Anong problema, guys? Ayan po, hindi po kami kasya sa van. Mali kasi yung van na nakuha, dapat pang 14. Pang 11 lang to. Nice. Sarado na natin, no? Ang luwag, ano ba yan? Guys, Ang payat? panoorin nyo na lang yung vlog ko sa YouTube. JTV. Let's go! 2,000 years later. Oh guys, dito na kami sa Mabini, Pangasinan. Ano masasabi mo, Sir Marvin? Ganda ng background. Parang hindi mukhang puyat Dito. Dito po kami sa may napakasikat na lugar na to, sa may abandoned hospital ba to? Clinic. Kuya, ano masasabi mo, kuya? Saan ka? Nag-ML ka ba? Hey guys, ayan po, nahuli ng mga pulis, mga kasama namin, nag-yosi. Ayan, nahuli po silang nag-yosi. Guys, don't forget, subscribe, like, and share. Dito po yung asset namin. Ayan po. Piansador. Ayan. O yun ka, ano yan? Dali, ba't ako wala? Yan yung tulak. Ayan. What's up? JTV. JTV. Many unbearable hours later. Alright, finally, dito na kami after. Wait lang, 5. Ha? 6.5. Oh my God. 6.5 hours na biyahe. At pa mga kasama namin si Rosemary Salsa. Op, yoy, diyan ka pa. Par. Aloha. Tara, inquire tayo. Ayan si Madam. Madam, tara, inquire tayo, Madam. Wala ka? Rakal na pero. Isla Vista, baby. Sa vista, baby. Ayan na po. Ayan na si Madam. Kakausapin na niya. Let's go, Madam. Tol! Go, Paul! Dito ka nagtatrabaho? Sabi na nga ba, dito ka nagtatrabaho eh. Ayan pa. May pare Marvin oh! Par! Tara, tignan natin yung pool. Wow! Ayun yung ano, Potipot. Lapit lang. Welcome to Isla Vista. Gago, dawal yan. Ano daw? 446. Hello guys, nandito na naman po kami. Sa Isla Vista. Dawal. Dawal pa ka, Par. Dawal. Dawal yun. Hello, Manang. Ay, loko, kasi aksina yan. Nino, oh. Boss. Hala ka, boss. Go. Wow. Medyo tayo.
Kakain muna tayo. Hello guys, what's up? Welcome to my channel. Ayan, kain po kami. Ha? Ano? Good boy ka na! Sleep is for the weak. Ako be. Ayan, kakain po muna kami. Na order mo ako? Halo-halo. Halo-halo tayo ngayon. Kung ako sa'yo bumili ka. Par, what's up? Bigay ka ng tinapos. Pero pag dessert yun, ewan ko lang kung pwede na lang lagyan ng extra. Wow, napaka-social naman dito. Yung ito ako, JM. Naglalagay ako nag-post. Okay. Boat ride. Papuntang Potipot. 1, 2. Tatlong boat. Apat na tao sa isang boat. Hello guys, welcome again to my channel. Papunta na po kami sa dagat ngayon. We're on our way to that island. Day 1. Banda doon. Ayan, day 1. Ang oras ngayon ay... Anong oras na ba? Alas 2. Ayan, hanggang 5 lang kami doon or maximum of 6 PM kasi malakas daw ang alon, sabi ng receptionist. Yes. Dapat kahit program tumatawa ka pa. Ano daw? Malakas nga yung alon. Nakakatakot po. Yan po yung gusto namin, yung nakakatakot. Para may thrill. Okay lang yung alon, wala lang sanang pating. Walang pating ngayon. Naka-break ko weekend. Hindi naman pa na ganun kalakas. Mas grabe pa yung sa Anawangin. Oh, wala naman eh. Nadaya tayo. Ginawang 3 yung bangka. Maliit kasi yung bangka. Ayan, dun kami pupunta. Doon sa may island na yun. 5 minutes daw. 5 minutes boat ride. Siya, zoom, dan dan dan. Yung sand kasi dito sa may tapat ng resort, hindi siya ganun kaganda. Kaya punta kami dun sa island para sa whitesand. Hello. Ito yung dawal. Ayan siya. Diyan kami naka-check-in. Kuya, 3 bangka, no? Ako, pero isang bakalabog namin natin. Ha? Balik-balik na lang. Safe naman, kuya. Kaya apat-apat na kasi ano lang papapat. Hanggang anong oras kami pwede doon? 6? Di ba malon pag alas 6? Mga 5:30 wala ko kami. Isa na kami. Si malon. O sige, 5:30. Ayan po yung mga kasama namin. Tara. Nasakay na po kami. Yeah. Tara, Mel. Bayang, mata mo na yan. Mga dagul no naman rin mata mo kanya. Ay, may pogi! May pogi!
Oh, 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 oh. Aluwa pa yan. Wow. Tumba siguro sa bagyo. Let's go. Wow. We are inside the island. Oh. Init. Ganda.